Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo. Alright, isang magandang tanghali buong Pilipinas. Maaksyong umaga sa ating mga kaaksyon. Yes naman mga ka-action, nakatutok ho kayo muli sa programang Love Notes Unlimited. Yes, kasama niyo ho siyempre ang inyong mga lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ating technical side, walang iba kundi si Action Conrad Alvarez. Yon mga ka-action. Medyo May payehay. dapat may payehay tayo dyan, dapat may papalakpak. Woohoo! Opo At naman, isang araw na nga lang ay... Pasko na! Yan. Pero no? dalawang araw to be exact kapag ka 25. Pero Oo, syempre, pag diba? 25. Pero dahil ang besperas niya bukas, kung hindi ako nagkakamali. Ayan, marami sa atin mga ka-action, lalo na yung mga kabataan na nasanay na sa Kapaskuhan. Ayan. For sure, ikaw. Nasanay ka na ba sa Pasko, ganyan? Ay, yung mga panahong yung mga panahong bata ka pa, then pupunta Pero ka ng nakakamiss din kasi bahay, yung the magbe-bless usual ka. celebration. Ano ba yung usual Ay, wait lang, mga ka-action. Pag-uusapan ho natin dito, usaping pag-ibig tungkol sa pamilya, Yes. kaibigan At at sa mga jowa. Ayan. In general na yon mga Pag-ibig. ka-action. Opo, Basta under ng pag-ibig mga ka-action, pwede natin pag-usapan yan. Yes, mga ka-action. Parang, for example, ngayon, pinag-uusapan natin yung doon sa Pasko. Ayan. At ano nga ba yung mostly sineselebrate ng mga ka-action ho natin kapag Kapaskuhan? Ito yung pag-ibig sa... Pag-ibig ng ama sa sanlibutan. Yes. Pag-ibig ng pamilya sa kanilang mga pamilya. Mga Pag-ibig ka-action. ng magjowa sa kanyang jowa. Oo, di ba? Siyempre, di ba may mga exchange na nangyari? Yes, naalala ko diba? tuloy yung kwento natin nung parang matagal na Monday, tama ba? Monday yung si Kuya na Rider? si Ryder, di ba? Na gusto niya nang magkaroon ng girlfriend At para inaabot niya hanggang sa Oo, 25 daw. Para may kasama daw siya sa Pasko. Para hindi daw malamig yung Pasko Yes, niya. nako, bakit ganon? Di ba mga ka-action? Katulad din. May mga katulad din kaya siya ng mga ka-action natin. Feeling ko marami, For marami. sure meron talaga. Kasi parang naging pressure na yan sa mga kabataan. Oo, lalo ngayon, pansin ko yung mga kabataan ngayon uy, pero mga ka-action yung mga bata pa, kapag wala pa ho kayo sa hustong edad, kasi pansin ko ngayon mostly, mga ka-action yung mga kabataan parang parang ang kanilang age, pabata ng pabata ng pabata. Oo, yung pagkakaroon nila ng boyfriend, Pero konektado yun pabata ng pabata, padapa ng padapa, yung mga yan. Habang mas nagiging maaga kang nakikipagrelasyon na hindi naman ikaw sigurado, madadapa ka dyan. Yes, at pag nadapa ka, di ba mga bata, pag bata tayo, pagka nadapa tayo, iiyak tayo. So pag sila nadapa, dahil sa pag-ibig, Hindi, okay lang daw madapa Action Alex. Meron naman daw magpapatayo sa kanila. Ay! Ang corny. Ang corny, Action Claire, ang corny. Hindi, pero totoo yun, di ba? Okay lang na madapa dahil meron namang dadating. Pero dapat, kasabay ng pagkadapa, matuto na din tayo para hindi na tayo madapa ulit. Sakit kayo magkasugat sa tuhod. Ay, mas masakit ba yun kaysa sa puso? Oo. Kasi yung sa tuhod, mga ka-action, kahit tignan nyo yung tuhod nyo, may peklat pa rin. Yung sa puso, Ay, pero hindi, mas masakit pala sa puso. mas masakit sa puso. Ang puso ang pinaka masakit na masaktan. Biglang lumungkot, Pero alam mo merong mga tao na hindi naman talaga malungkot. Sadyang punong-puno lang yung isip nila. Preoccupied. Yes, di ba? Parang may nabasa akong ganun Wait lang. Sige, magsalita ka lang. Kamustahin mo yung mga ka-action natin na tuloy-tuloy pa rin. Pero isip
napansin ko din yun, yung sa hindi naman lahat ng tao ay malungkot. May mga tao lang kasi talaga na hindi nila alam kung ano yung uunahin nilang iisipin. Yes, Dahil totoo punong-puno, ang gulo-gulo ng utak nila, hindi nila alam kung ano yung una nilang aayusin sa utak nila. Pero, Ito ayun. yun, post ni Shita. Oh, medyo English kasi. Sabi niya dito, I am not sad, but I am full of feelings I don't really like, sabi niya. So, hindi naman daw siya malungkot. Pero marami daw yung nasa utak niya na mga bagay-bagay na hindi niya gustong isipin. Parang gano'n. May mga pakiramdam siyang hindi ayaw niyang maramdaman. Oo, maraming gano'n, mga ka-action, no? At sa atin ngayon, alam natin, may mga tao ngayon na, kasi tungkol naman sa pag-ibig sa pamilya, no? May mga tao ngayon na magdiriwang ulit ng, holiday seasons, kapaskuhan, bagong taon, na mag-isa. Bakit? Kasi merong mga iba, mga ka-action, siguro, nawalay na sila sa kanilang mga magulang. Tumatanda, lumaki silang mag-isa. Meron namang mga iba, pwedeng kasama nila yung mga mahal nila sa buhay, mga pamilya, kaibigan, o di kaya mga magulang nila, mga kapatid. Pero, hindi ganoon kaganda yung samahan. Diba? Maraming ganon. Ngayon, mga ka-action. At napapansin ho natin yan sa halos araw-araw na ikot ng mundo. Actually, naglalakad ka nga lang sa tabi. Kaya nga, may sinasabi sila na don't judge the book by its cover. Kasi, hindi porket todo postura yung isang tao, wala siyang problema. Diba? Malay mo, naglalakad ka dyan sa gilid. Hindi mo naman kilala lahat ng nandyan. Hindi mo alam kung yung isang taong nakangiti, Ay, masaya talaga. masaya talaga, diba? Mga ganon. One of them ay struggling. Ayan. Napag-uusapan natin ito dahil ito nga, malapit na naman ang Kapaskuhan. Oo, parang hindi yan malayo, no? Kapag malapit na yung Pasko, parang may mga ka-action tayo. Lalong-lalo na yung mga broken family or broken home na mafe-feel nila na sana hindi na lang dumating yung ganitong season kasi mas lalo nilang nafe-feel na mag-isa sila. Yes. Mas lalo nilang nafe-feel na may nasira sa relasyon nila ng pamilya nila. Pero challenge lang din naman yan, mga Opo, ka-action. mga ka-action. Lahat Kung yan. wala kayong kasama, mga ka-action, pumunta kayo dito. Sasamahan ko kayo. Pagsubok lang ang lahat ng yan, mga ka-action. At darating sa punto na magiging masaya din ho kayo. Alam nyo, lahat tayo, All will mga be ka-action. well. Yes. All is well. Ay. Alam mo yun? Napanood mo yun? Oo, nako. Akala ko nga dati ako yun. All is well. Ay. Ba yan? Hindi, pero Baka may totoo yun. napununan na sa pagkakakain yan. Pero totoo yun, mga ka-action. Magiging ayos din ho ang lahat. All is well nga, di ba? All will be well in time. Yeah. And all will be alright. Ayun, nakuha mo din, Action Alex. Yun pala yun, mga ka-action. Yun yung mga awitin na papakinggan nyo rin humamaya, mga ka-action. At sana ngayong Pasko ay makasama. Mali na naman, Akala ko kasi puros kanta, hindi pala. Pero totoo yun, pansin mo, kapag mga ganito, Kapaskuhan, ang mga naririnig natin ang mga nakikita natin sa social media, yung mga commercials sa TV, yung parang yung mga palabas na nagkukwento ng buhay ng isang tao, mga ganyan. Ang puros kwento tungkol sa pamilya na halos hindi mabuo-buo, lalo na kapag dumadating yung mga ganitong panahon, di ba? Siyempre, magkakaiba tayo ng celebration. Merong nagse-celebrate ng Christmas talaga, ninanais nila na dapat kapag Pasko, kompleto. Oo. Meron naman mga- yung hindi talaga makumpleto dahil may trabaho. Yes. Or baka dahil hindi na talaga sila... Ganoon katatag. Mga ka-action. Meron naman yung iba talagang kinakailangan kompleto sila sa pagsalubong sa panibagong taon. Dahil para sa kanila, parang ang tawag dito, mga ka-action, para sa kanila parang mas maganda raw na salubungin mo yung papalapit na taon na kasama yung buong tropa ng inyong pamilya. Oo. Meron yung mga iba, kaibigan talaga yung kasama nila. Pero
sa Iba pa mga rin. sa mga tao kasi na medyo oldies type ganyan. Oh, yung family-oriented talaga sila. Ang gusto talaga nila pamilya ganyan. Tsaka this season, this time talaga, dito rin nagkakaroon ng family reunion, Yes. class reunion, di ba? Yung tipong mga pamilya mong taga-iba yung dagat, bigla na lang darating. Tapos, yay! Nakita ko ulit kayo, mga pinsan ko. ka-action. Di ba? Yung tipong 10 years silang hindi nakauwi, tapos pagbalik, may pamangkin ka na, tapos yung pamangkin mo nag-i-English. Mga Oo. ganyan, di ba? How are you? No, who are you? Who are me? Who are me? Who- Pero sa mga naman, sa mga ka-action po natin na hindi makakasama yung pamilya nila for some reasons or hindi nila hindi nila makakasama mag-celebrate. Ito po, isipin nyo na lang po, isang araw lang po yun, lilipas lang din naman po yun. Hindi naman sa pagiging bitter, pero pampalubag loob mga ka-action. Para hindi natin masyadong maisip na mag-isa tayo sa araw na Yes. ito. Isipin natin isang araw lang yun at lilipas din. Kinabukasan, the life must go on. Malay mo, sa 31, magkakasama-sama din kayo ng pamilya mo. Diba? Yes, mga Hope for a ka-action. better life. Yes. Nasa tamang tao ka na talaga kapag pinapatulog ka na daw ng maaga, sis. Ay, wow. So, ibig sabihin yung mga puyat, wala pa. So, kapag lagi kayong puyat, ibahin na natin yung usapan dahil medyo malungkot. Sabi Oo na itong nga. texter natin, namimiss niya daw kasi yung kanyang parents. Ayan. Tapos sabi niya dito, I feel you. mula ito kay Shilu Palma, sabi niya dito, I will be okay again. Sabi niya, hindi ko na babasahin yung pinakabuo. No? Sabi niya, I will be okay again. It just take time. Thank you for the story. Sabi niya, ayan. Chikahan. Thank you for the chikahan. Sabi niya. Ayun, naiintindihan ho namin ang inyong kalungkutan. Kaya baguhin na natin. Yes. Ito, dako naman tayo dito sa katanungan na nasa tamang tao ka na daw kapag pinapatulog ka na ng maaga. Naniniwala ka ba dyan? Wait lang, paano naman kapag gusto niyang makausap hanggang 12 midnight? Ay, O, tas mahal ka pala talaga niya. nasa maling tao ka daw noon. Kasi health is wealth, mga Yes! ka-action. Health is wealth, di ba? Health is blank vital, mga ka-action. Health is wealth. Oh, health is wealth. Ay. Ano? Yan, kumain lang po kayo dyan, mga Opo. ka-action. Pero- Ipagpatuloy niyo lang po yung pagkain niyo ng lunch. Totoo yun. Kapag pinapatulog ka na ng maaga, ibig sabihin, mahal ka niya kasi concerned siya sa At kalusugan ibig mo. sabihin, mga ka-action, matured na yan. Oo. Kasi hindi na siya after doon sa pahabaan ng kwentuhan, Diba? pang late night talks, kundi Hindi. para na siya doon sa health is wealth. Meron nga ako nakikita minsan sa social media. Nag-usap sila 130 hours. Ay, Yung mga ano ganyan. na lang pinag-uusapan Diba? naman nila. Bigla, ano kayang pinag-uusapan ng mga ito? So, may tipo, meron pa ngayong mga iba, babantayan niya matulog si Ay, bebe niya. oo, nakikita ko din yun. Nako, mga ka-action, ano? Meron pa yung isang buong araw talaga sila magka-video call kahit na Oo. sila magkaharap na sa cellphone. Kahit Naalala ko tuloy yung dati namin kasamahan dito, si Sir Ronald. Oo. Yan, Ronald Aquino, ayan. Si Kuya Ronald. Hello ano? po. Ayan. Tatandaan ko si Kuya Ronald, ano, pagka nag-work kami dito. Dati kasi sinasama namin siya sa program, yung Barangay Patrol. Kasama ko siya doon sa Barangay Patrol dati. Dito naka-video call yung kanyang bebe. Wow, sana all. Diretso yan. Nagda-drive, diretso yan. Then, nandun kami sa kusina, diretso. Ganun yung mga LDR. Ganun yung siguro. LDR kasi sila. Yan. Pero, mature na yon si Kuya Ronald. Mga ka-action, ha? Siguro ganun lang nila ipahiwatig or ipahayag yung Yes. pagmamahal nila. Spending time virtually. Oo. No, we'll be alright in time. Hindi, pero, okay, so punta tayo doon. Maaga naman daw pinapatulog ni Kuya Ronald. Oo, maaga naman sila natutulog. Siyempre, may work si Kuya Ronald. Oo. Di ba? So, nasa tamang tao ka na talaga pag maaga ka na pinatutulog. Hindi ibig sabihin nito, mga Na ayaw ka caption, na niyang kausap. na ayaw ka na niyang, hindi ibig sabihin nito na parang kailangan patulugin ka ng maaga. Mm. 'Di ba? Ang ibig lang sabihin nito, matured na yung relasyon Oo. ninyo. Hindi niyo Yun. na kailangan ng long messages. Hindi. Yes naman. Dig deeper. Oo. Yung dig deeper. Ay, Dig deeper pala yun. kaya napatanong, yun. Naging Ilocano? Ay, Bisaya Kamandong. Bisaya Jud Biha. Basta yun, ano. So, parang kapag sinabi natin na pag pinapatulog ka na ng maaga, parang yung tipong, hello, kamusta? O, kamusta yung buong araw? Oo, O, pagod ka na, sige, pahinga ka muna.
Bukas na lang. Oh, ganon. Kaya dapat maintindihan nyo din yun mga ka-action, lalong-lalo na sa hindi sanay sa ganon. Yung gusto mahaba yung usapan. Dapat intindihin nyo yun kasi concern lang din sila Yes. sa health ninyo. Hire paano nila ako. naman, sir? Hire nila ako, sis. Ha? I-hire nila ako. Bakit naman? Kung gusto nilang matulog na maaga, hire nila ako. Babasahan ko sila ng kwento. Wow! Makakatulog na sila. No? Pwedeng kantahan mo din. Hindi, babasahan lang. Pag kinantahan ko yan, Ay, paano gigising. naman kapag kakwan? Uy, hello pala doon sa barangay, barangay Tambak, barangay Tambak. Kasi, kailan ba? Martes ng gabi, Lunes. Ano nung Martes? 21. 21. Martes ng gabi, yan, nagbibideo okay kami. Nung ako na yung kakanta, sinabihan ba naman na, "Uy, tama na, matulog na kayo." So, wala. May nagkataon lang yun. Ayaw nila akong pakantayin. Ganda-ganda pa naman ng kanta ko, pansamantala. Tapos, Ay, nakakaiyak kasi yun. Pansamantalang unan sa Oo. tuwing ikay. mamaya na lang, kantahin ko na lang dito. Biro lang mga ka-action, Wow. Parang ako tuloy din yung nasa sitwasyon mo that time, ha? Mamaya na lang. Oo. Kakantahin ko pa sana eh. Uy, speaking of mamaya na lang, may nabasa ulit ako dito. Share ko. Post ito ni James. Sabi niya dito, nasanay na ako sa salitang kaya ko na mag-isa. Pero ngayon, parang hindi na ulit. Dahil takot na akong maiwang nag-iisa. Oh, nagets mo? Wala lang, share ko lang. Sige, Iniisip go. ko kung ano yung relasyon nun sa mamaya na lang. Wala. Mamaya na lang kasabi mo kasi tas siya, kaya ko na mag-isa, sabi niya. Ewan, ano nga ba connect? Ito naman, paano naman kapag sinabing nasa tamang tao ka na kapag tamang oras na yung pagkain mo? Hala, meron bang ganyan? Siyempre, sasabihin sa'yo ng... So nasa maling tao ka, Claire. Ay, hindi ako... Alas 2 ang pagkain ng tanghalian mo. Okay, case-to-case basis yan. Ay, Siyempre, pag case-to-case. may trabaho ka, kailangan trabaho muna. So, ibig sabihin, yung mga magjowa pala nung high school, speaking, nag-high school ka din, sigurado. Oo. Paano ka ba naman tumungtong ng college pag hindi ka nag-high school, di ba? Hindi kasi nung high school, usong-uso nagbabaon, di ba? Oo, May baon lunchbox. Hindi lunchbox pang elementary na yun. Uy, naglo-lunchbox naman ako nung high school. Totoo, yung Grabe. Batman, ganyan, Barbie. Stainless. yung color pink or blue, ganyan. Check. Or red na mga na mga lunchbox na square. Hindi naman na yung Tupperware na. Ay, Grabe. nako. Yan yung mga medyo malinis-linis ng tignan. Ay, oo. Oo. Kasi dati, may magjowa sa room. Ayan. So, sobrang sweet nila, mga ka-action. Nagbabaon sila ng kanin. Pero yung ulam, wala sila laging ulam. Bibili. Oo, ang naging utusan nila, pagka, bibili ako ng ulam nun, pabili kami ng siomay, gano'n. Kasi yung siomay dati, 5 isa. Oo. Tapos kaya ako 5 isa? naman, 5 isa pa dati. Ngayon, 3, 10 na eh. Bata pa ako nun, sis. 2013, 14, 15. Ayan, high school days. Ayan. Tapos bibili ka nun, tapos hindi pa siya prito. Ngayon kasi may prito na eh. Dati talagang lang siya, steam. Ayan, tapos masarap-sarap pa noon. Tapos nga, bibili mo, dalawa sis, tapos dadalhin mo dun sa sa room. Akala mo naman, kung ang kakain lang ng dalawang siomay na yun, isang tao, yun pala, tag-isa sila dun. Tag-isa lang? Ang sweet nilang dalawa. Sweet pa yun. Oo. Yung wala sa tamang tao yun. Alam mo bakit? Kulang sa ulam. Sanay sila sa ganon. Dahil, ulam, jowa niya palang ulam na daw. Okay. Hindi, biro lang. Batiin po natin. Hindi, kasi ganito. Meron yung yung sabaw. Ayun. Naman pala. Di ba may Hindi toyo, naman kalamansi. Toyo, kalamansi, tas merong yung may mga bawang-bawang na prito, may mga sili. Sabaw yun, lalagay nila dun sa kanin. Wala lang. Gutom na kayo, mga ka-action. Hindi, kumain na sila. Ay, kumain na. Kain lang. Sige, go. Ano yung sinasabi mo kanina? May babatiin ka, sabi mo eh. Wala, sinabi ko lang yun. Pero batiin po natin mga ka-action, si Ate Eliza Valdez. Lagi kong nasasabi yun, Eliza Valdez. Babatiin ko siya ay. Batiin po natin si Ate Eliza May Santiago dyan sa May Tarlac. Ganun na nga din kay Ate Bethel Cheris. Kay Ate Bethel Oy, Cheris. Claire, ito, may nag-text sa atin. Lagot ka. Kasi sabi mo, tinitipid. Sabi niya dito, hindi naman siguro, loyalty is most expensive thing in this world.
Hindi pera, sabi niya. Hindi, syempre pag may pera ka naman, ibigay Itabi mo. Ay, hindi pala. Hindi, i-treat mo naman din yung jowa mo, di ba? Hindi yung nagtitiis kayo sa dalawang Dalawang pirasong Tapos siomay. tig-isa lang kayo, di ba? Pagkakulangot-kulangot ng size, ano? Pagkatingot-tingot ng size, ano? Baga, alisin pa nila yung rubber. rubber, ano? Tapos kakainin din Tapos nila. nako. Parang feeling ko wala nang ganyan ngayon. Ay, wait lang. Ulitin ko yung sinabi ng ating texter. Hindi naman po siguro sa nagtitipid. Loyalty is most expensive thing in this world. Oo naman. Tamaan ka sana. Tamaan ka sana. Oy, loyal to. Bato-bato sa langit. Matamaan wag magalit. Dapat sumasabay ka. Hindi ko alam yung kanta. Singer tayo dito. Ay, hindi ba? Balik, tapis. Oo. Ayun, so mamaya mga ka-action, meron tayong babasahing kwento pala, no? At ito ay sinenda naman sa ating ka-action na si Action Claire, mga ka-action, no? At napakaikli lang din naman ito, di ba, Action Claire? Yes. At sana marami na naman ho mga ka-action Oo, natin. abangan po natin yan Makarelate. at samahan niyo po kaming magbigay ng payo sa ating letter sender ngayong hapong ito. Anong araw ngayon? Oh. Araw po ng Thursday. Ayan. Nagtataka kayo no, nandito si Action Alex ng Yes. Thursday. Mahal niya ang LNU. Yeah! Oh. Ay, samantala mga ka-action, pwede po kayong mag-send ng inyong pabati, ng inyong mga i-request na kanta. Ganun na nga din sa mga payo ninyo doon sa ating letter sender. Maya-maya. Sa ating text line na 0922-852-1161. O, di kaya bumisita po sa aming Facebook Live na live pa rin po sa aming Facebook. Kaya bisita lamang po sa DWCM Action Radio Pangasinan. Ang oras. Charot. Joke lang. Ayun, may nag-mention. Mention ni Ate Eliza, Precious ay ni Sebastian. Request ka na ng December Avenue. Oo. Uy, alam niyo ho ba mga ka-action? favorite din ni Action Alex yan. Yes. Hindi naman sa, yung mga kanta, pwede noon. Pero ngayon, kasi, syempre, nagbabago ng taste ang tao, di ba? Pero alam niyo ho ba na ayon sa December Avenue, kaya daw December Avenue yung kanilang Grupo. band name, ano? Dahil ang mga awitin daw nila ay puros malulungkot. Alam niyo ho ba? Pansinin niyo mga ka-action. Opo, pansinin ho ninyo na yung mga awitin nila talagang parang pagbabagong buhay, paglimot, Ayoko or na, pagtanggap, ayaw ko na, mga ganyan, yung kahit sandali, mga ganon, diba? Parang wala akong natatandang may ganong lyrics. Meron. Meron ba? Pero parang mali yung tono. Oo. Bawat sandali, mali nga, narinig ko eh. Hindi, pero sabi nila mga ka-action, kaya daw ganon yung kanilang band name dahil sinasabay daw nila ito doon sa mga awitin nila. Dahil para daw sa kanila, ang katapusan daw ng taon, yung December, ang avenue para makalimot, magbago, magmahal ng panibago, at iwan lahat ng mga masasakit na naranasan ninyo. Kasi nga sasalubungin doon na sa natin buong taon. yung Yes. bagong taon. Mm-mm. Ang galing, no? Ang galing ng illustration ng December Ang galing Avenue. ng ginawa. Naka-stop tayo dyan. Ay, hindi pala. Basta napakagaling ng December Avenue. Doon pa lang sa band name nila, talagang magigets mo na, dig deeper, sabi nga nila, di ba? Meron kasing mga ganun eh. Talagang kapag iisipin mo ng malalim, May kaya pala, deeper meaning pala. oo, kaya pala ganito yung mga kanta nila. From yung pinakaunang awitin nila, dire-diretso, talagang malulungkot, Talagang Sumasabay talaga siya oo. doon sa pangalan ng band nila. Diba? December Avenue. Avenue kung saan kinakailangan na ho nating iwan lahat ng mga naranasan natin Kailangan na buong nating mag-move taon. forward. Yes. Move on. Wala lang. Hindi ko rin alam kung kanta yun. Basta't kinakailangan mag-move on mga ka-action. Bert! Ganun. Uso yun ngayon, Action Claire. Ano yun? Bert! Di ba dati skrrt? Ngayon, Bert! Yeah? Bert! Kunwari may binati ka, oy, Action Claire! Bert! Ganon. Para ka lang nag-ano. Di mo alam yung uso ngayon? May uso ngayon. Hindi. Yung, Alam ko na. yung kaya, no? Parang muntikan kong sineho dyan kanina yun eh. Isasayawin ko nga sana eh. Mamaya, nagcha-charge pa ako eh, mamaya. Pero oras natin, Action Claire. 1:10 ng hapon. At magbibigidaan ho muna tayong muli para sa ilang mga paalala. Si Mami at si Wa.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, Alright, mga ka-aksyon. Ako, launa, 16 ng hapon ng ating oras. Kasama nyo pa rin ho, syempre, ang inyong mga lingkod. Yes. Yes. Pero, yan, batiin muna din natin mga ka-action. Batiin din muna natin, Action Alex. Yes, go Ang na. mga tumututok sa atin ngayon sa Facebook Live. Hello Si po. Joyce Claire de Guzman. Uy, naku, nanonood si Claire. Hello, kay Action Claire, Ligizman. Ayan, kay Ma'am Cecil Idia. Ay, hello po. Kay Sir Fernandez Alvin. Uy, hello po. Wow, parang hello Sir Fernandez or Sir Alvin. Ayan. Kay Ma'am Teresa Ligpit. Magandang hapon po sa inyong lahat, maaksyong afternoon. Ganun na nga din kay Sir Joshua Corpus. Sino ba tong Joshua Corpus na ito? Ayun, shout out daw. Yan, shout out po mula sa bayan po ng Tayug, si Sir Joshua Corpus. Shoutout ko na lang si Stephen Curry. Oh. Yeah. Nag-upload siya kagabi ng pictures. Kasama niya yung 3 niyang anak. Kaya, wala lang, share ko lang. Okay, pero ito, babasahin na natin yung kwento natin, mga ka-action. Ayan. At dito lamang yan, syempre, sa programang Love Notes Unlimited. Paano ko sasabihing itigil na niya ang panliligaw sa akin? Naiipit na po ako sa sitwasyon. Hindi na din po ako natutuwa sa panliligaw niya sa akin. Nakokonsensya ako sa bawat araw na pinaglalaanan niya ako ng oras. Paano ko po sasabihing tama na? At wala na din po itong patutunguhan. Natatakot kasi akong masaktan ko ang damdamin niya. 3 buwan na siyang nanliligaw. Dahilan kung bakit naguguluhan akong patigilin na siya. O sige pa. Sige pa dahil ayoko siyang masaktan. Tigil na. Dahil useless na lang ang panliligaw niya. Wala po akong ibang napupusuan. Sadyang wala lang talaga akong nararamdaman. Katulad ng pagmamahal na ipinapakita niya po sa akin.
Alam ko naman pong may karapatan akong i-busted siya, pero natatakot akong makapanakit ng damdamin ng iba. Sa totoo lang, okay naman po siya. Siya ay consistent and thoughtful. Okay po siya. Pasok din naman po siya sa standards na hinahanap ko. Pero bakit po ganito? Sa loob ng 3 buwan na panliligaw niya, ay wala pa rin po talaga akong feelings sa kanya. Sana po ay mabigyan niyo po ninyo ako ng payo sa sitwasyon ko ngayon. Si Liza po ito ng Agno, Pangasinan. At maraming salamat po sa pagbasa ng kwento kong ito. Saglit, handang
Kahit di mo na alam. Char. Sure. Okay, pero ayan mga ka-action, muli nagbabalik ho tayo at napakinggan nyo ho yung ating pinakaunang awitin. At base doon sa ating sulat, parang kantang Leaves yung sulat natin, Action Claire. Parang, Someone is parang Leaves will soon grow from the barrenness of from the trees. barrenness of trees. Diba? And all will Tapos, be alright in and all time. will be alright in time. So, ayun, base doon sa kwento, Action Claire, kung napakinggan mo, doon pa lang sa part na binasa natin yung story, nagtatanong na siya kung Paano niya paano sasabihin itigil na yung itigil paningin. na. Alam mo, bilang lalaki, kung babae siya kasi Liza, ako bilang lalaki, tapos hinayaan ka niya na parang hinayaan niya ako, for example, na yung oras ko, ay Oo. gamitin ko sa kanya. Pero wala naman parang pupuntahan. Lalo na yung pagkahaba-haba, yung tipong nagfo-focus ka sa kanya araw-araw, dire-diretso lang yung panliligaw, ganyan. Tapos biglang malalaman mo na ganito pala. Na wala pala talaga Wala pupuntahan. pala talaga. Pero sa inyo bang mga lalaki, action Alex, hindi nyo ba na-feel yun? Na wala ng hope or wala ng pag-asa yung kayo? Depende doon sa ipinapakita niya. Mm. Kasi ganito yan, the more na tumatabang, kunwari sa chat, di ba may tinatawag silang cold? May Mm-mm, tinatawag cold chats. silang, Mm-mm. cold chats. Cold treatment. Yes. Meron kasi yung time na magchat-chat ka. Meron ding mga babae kasi na magpapakita ng motibo, tatawagan ka, chat-chat ka, kakamustahin. Tas ikaw naman Ibibigay sa'yo lahat ng details. Parang feeling mo assured ka na. Yes. Sure ka na. Tapos ikaw naman ngayon, darating yung part na kapag ikaw na yung super concerned, magchat-chat ka na, biglang siya, nare-receive niya naman yung chat, pero hindi na siya magre-reply. Delivered na lang. Yes. Mm-mm. Tapos ikaw, sasabihin mo na lang, sige, good night. Tapos biglang magre-reply, Sorry, ganito. good night. Ay, ganon? Ibig sabihin nun, cold na. Ibig wala sabihin nun, na. wala na. Kaya dapat ngayon pa lang, kasi ang haba-haba ng nanliligaw. 3 buwan. 3 buwan na. Alam mo yung 3 buwan na yon, makakahanap na siya ng bago doon. Char. Oo. Pero totoo yun. Sa 3 Pero may buwan. kasabihan kasi na siguro merong mga ibang kalalakihan kalalakihan na try until you succeed. Baka minsan pinangahawakan nila yan sa panliligaw. Pero mga ka-action, know when to quit. Pero ganito, pagdating kasi sa pag-ibig ng dalawang tao, di ba meron yung sinasabi nilang, sobrang saya, sobrang ganito, wait lang, at na-post ko yun minsan yung tipong sobrang saya na relasyon, ganito, nakakaingit, parang sobrang sweet. Sana all. Oo, sana all. Sabi nila, may nagtanong kasi minsan sa akin, Action Claire, Oo. sabi niya, halos lahat daw ng relasyon ngayon, sabi niya. Kasi nalaman niya, nag-work ako sa ganito, tapos nalaman niya na nagla-Love Notes Unlimited tayo. Tapos minsan, nasa church ako, may nagtanong. Sabi niya, halos lahat ng relasyon, sa una lang masaya. Oo. Tama po ba yun umali? Sabi niya sa akin. Sabi ko, para sa akin sabi ko sa kanya, ito, pinost ko to, December 17, ano na ngayon? December 23. Sabi ko sa kanya, remember that love starts at the end of excitement. Lagi niyong tatandaan na ang pag-ibig, yung totoong pag-ibig nagsisimula yan doon sa panahong hindi na kayo excited. Oo. Na nag-uusap kayo ng pagkahaba-haba, yung lagi Oo. kayo nagkikita. Yes. Tama. Nasa simula lang masaya. Totoo yun. Para sa akin para sa akin. Magkakaiba tayo ng perspektibo sa buhay. Pero hindi naman ibig sabihin nun na nagsawa na. Mm-mm. Ibig sabihin lang nun, may mas iba na kayong priority. Yes. Higit sa kilig-kilig, sa mga long sweet Totoo messages. yan. Mm-mm. Kasi ganito yon. Dahil ang pagkasawa ang simula ng tunay na karera sa pag-ibig na hanggang wakas. O, ipaliwanag mo sa amin yung makatang Ganito kasi yan. Kapag kayo, parang kunwari, may suyuan nang nangyayari. Oo. Ganyan. Parang, paano ba? Nawala kasi sa isip ko. Kunwari, ganito, may trabaho. Oo. Ayaw nyo na yung tipong, yun nga, yung pinag-uusapan natin kanina. Tama na yung tanungin mo na, kamusta yung trabaho? Mm-mm. Ayos lang ito. So, mag-ingat ka. Magkita na lang tayo. Siguro at the end of this week. Mm-mm. Yung mga ganun lang. Oo. Sapat na yun. At yung araw na yun, doon na lang kayo maging masaya. Oo. Ipunin nyo na lang. Hindi yung almost every day
lagi kayong magkausap, halos hindi na kayo naghihiwalay. Well, hindi naman kayo magsasawa kayo, totoo yun. Pero kasi, yung pagkasawa, yung tunay na yung tunay na magsasabing, mahal nyo talaga ang isa't isa. Ba't umaabot yung mga iba sa 10 taon na magjowa lang? Excuse me. Dahil kahit sawa na sila sa isa't isa, parang I mean, hindi naman sasawa, pero parang hindi kasi halos araw-araw nag-uusap Kahit wala sila. nang excitement ng Yes. pag-uusap nila araw-araw. Basta't alam nila sa sarili nila, sa puso nila, mahal nila yung isa't isa, nandyan yung Na faith. mag-i-stay sila. Yes. 'Di ba? Kung hindi nyo na-gets, ipapaliwanag ho namin yan mamaya, mga ka-action. Yes. Magpe-play muna tayo ng requested song na ano yun, Claire? Ayan, ipi-play po natin ang request ng isa nating listener na Lives by Ben and Ben. Yes, pakinggan nyo ho Pero ito. stay put lang po kayo dyan, mga Yes ka-action. po. I can think of all the times you told me not to touch the light. I never thought that you would be the one. I couldn't really justify how you even thought it could be right. 'Cause everything we cherished is gone. And in the end, can you tell me if it was worth the try? So I can decide. Leaves will soon grow from the barrenness of trees, and all will be alright in time. From waves overgrown come the calmest of seas, and all will be alright in time. Oh, you never really love someone until you learn to forgive. Try as hard as I might to flee the shadows of the night. It haunts me and it makes me feel blue. But how can I try to hide when every breath and every hour I still end up thinking of you? And in the end, everything we have makes it worth the fight. So I will hold on for as long as the leaves will soon grow from the barrenness of trees, and all will be alright in time. From waves overgrown come the calmest of seas, and all will be alright in time. Oh, you never really love someone until you learn to forgive. I never thought that I would see the day that I decide if I should leave or stay. But in the end, what makes it worth the fight? That no matter what happens, we try to make it right. Leaves will soon grow from the barrenness of trees, and all will be alright in time. From waves overgrown come the calmest of seas, and all will be alright in time. Wounds of the past will eventually heal, and all will be alright
right in time. Oh, you never really loved someone until you learn to forgive. Alright, mga ka-aksyon. Ako, alas 5:35 ang atin pong oras eksakto para naman magbigay daan si Action Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Yun, mga ka-aksyon, oras ho natin, alauna pala. Alauna, 47. Yan. Ako, pero batiin muna natin, yung mga, feeling ko, may mga nanonood sa atin via Facebook Live, Action Claire. Oo, batiin natin si Ma'am Precious Aini Sebastian Uy, hello ng po, ma'am. Isabela. Uy, ang layo. Isabela. Rojas Isabela ito. Magandang hapon sa iyo, Presi. Miss na kita. At batiin din natin mga ka-aksyon si Sir Sir Joshua Corpus ng Tayug. At syempre, ang lahat po ng nakatutok sa atin sa ating Facebook Live at patuloy na nanonood sa atin. Yes, hello po sa inyo mga ka-aksyon. Syempre, lagi namin paalala na Action Claire, lagi ho kayong mag-iingat. Okay, pero ayan, at para naman hindi masayang yung mga requested songs ng ating mga ka-aksyon. Syempre, kinakailangan mga ka-aksyon na ma-play ho natin ito. At nandito ho yung Balang Araw. Tama ba? Balang Araw yun. Hindi, Imahe pala, Imahe. Yes. Imahe by Magnus Haven, mga ka-aksyon. Para ho ito doon sa ating letter center. I-play muna natin to mga ka-aksyon, saka tayo mag-uusap ulit maya-maya. Dito lamang yan, syempre, sa programang Love Notes Unlimited. Kinukulayan ng isipan, babalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Gusto natin na hindi sa isa't isa. Hindi na may babalik ang dati nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madarama. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling
sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Hanggang dito na lang tayo. Kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan, nagtagpo, ngunit hindi tinadana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Yawn mga ka-action, ano? Muli nagbabalik ho tayo. 1:53 ng hapon ng atin pong oras. Pinagtagpo. Pero hindi Tinadhana. itinadhana. Parang ganun lang sa ating kwento ngayon, ano? Pero yun nga lamang ang masakit doon sa part na Wala yun. pang sila. Wala pang sila. At parang itong si babae pinapaasa si lalaki. O hindi naman ganon. Eh, ba't hinahayaan niya pa? Oo nga, yun nga din. Liza, bakit mo pa kasi nahayaan? Oo, kung The sino man more yan. na binibigyan mo ng oras na nanliligaw yung manliligaw mo, the more din na mas lumalalim yung attachment niya sa'yo. Totoo. The more na lumalalim attachment, the more na mas masasaktan siya sa huli. Oo, kasi di ba, sabi nga nila, parang yun, hinahayaan niya lang. Di yung oras ni lalaki, nilalaan niya doon. Kasi ang alam niya, para sa kanya, Meron pa. may pag-asa. Mm. Pero yun pala, wala. Diba? Mm. Maraming ganyang babae. Maraming ganyang lalaki, sabihin mo din. Oo, marami din talaga. Ay, Mara- maraming. Lalaking paasa? Hindi naman. Yung nanliligaw pero hindi naman talaga gusto. Trip lang na trip lang na magkaroon ng Nag-enjoy jowa. lang sa company mo. Di ba? Yung trip lang magkaroon ng kausap. Oo. Gusto lang may Yun kasama daw yung mga sa... tinatawag mga ka-action na testing the waters pa lang. Mm-mm. O di kaya tinetest ka lang kung may pag-asa ba sa'yo. Pero kung wala, parang naramdaman na nilang wala talagang pag-asa wala talaga silang pag-asa sa'yo sa mga kalalaki na. Parang pag walang pag-asa yung lalaki, feeling niya wala siyang pag-asa dun sa babae, ititigil na niya yung pag-chat. Di ba? Hindi mo alam kasi. Oo, may kilala akong ganon. Kapag yung si lalaki nag-chat dun sa babae, tapos si babae parang wala siyang gana rin. Mm-mm. Hahayaan Niya niya. na lang. Okay, Oo. wala na ganun. Pero Parang- kasi ito, 3 buwan. 3 buwan is not a joke. Yes. Hindi yun biro-biro. Grabing kwan na yun, grabing pag-i-invest na ng oras doon. Yes. Malay mo, hindi lang oras. Nilalaanan niya na yon ng syempre, pagkain, libre doon. Siyempre, libre dito. nandiligaw nga, di ba? So, sa ating letter sender na si Liza, sa akin, hindi ko alam kung mag-a-agree si Action Alex, pero sa akin, sabihin mo na as of now. As early as now, kahit 3 months na yan, sabihin mo na. At least, hindi pa tumagal. Kaysa naman, papaasahin mo siya, tas no choice ka kasi dyan sa huli eh. Dahil kung papairalin mo yun, nahihiya or natatakot ka na i-busted siya, kapag papairalin mo yan, ang magiging ending yan, sasagutin mo lang din yan. Sasagutin mo pero hindi ka masaya. O ano, gusto mo yon? Gusto mo yon? 'Di ba? Sasagutin mo pero parang napipilitan ka lang. Dapat sagutin mo kasi mahal mo. Ngayon, Mahal. ngayon dahil alam mong hindi mo naman siya mahal, pero pwede namang turuan ng puso, sabi nga. 3 months. 3 months pero ibig sabihin wala na talaga. Talagang hindi mo siya mahal. Ano 'yun? Para sa akin ano 'yun, hinahayaan mo lang kasi Convenient sa'yo. oo, tapos binibigay niya siguro yung mga gusto mo kaya hinahayaan mo lang. Pero kung gusto mo talagang itigil na niya, sabihin mo na ngayon. Oo. Kasi hindi naman manghuhula yung lalaki, yung isang lalaki. Para Hindi- malaman niya kung ano. Oo, hindi niya malalaman kung ano yung nararamdaman mo kung hindi mo sasabihin. Ano yon? Hula-hula na lang. Tama. Alang yung tipong hinahayaan mo lang siya na ipagpatuloy yung panliligaw niya sa Oo iyo. nga. Tapos gusto mo siya na mismo ang mag-isip
na ayaw mo na. Mm-mm. Kung hindi mo naman kasi pinapakita na ayaw mo na. Hindi At saka siya- bakit pa kasi pinaabot pa ng 3 months? Wala. Sige, go lang. No, Ba't bakit kasi pa pinaabot ng 3 months? Kung pwede namang nung mga unang mga 1-2 months pa lang Yes, hindi na di niya ba? nararamdaman, di tapos na. Pero nandun na rin tayo sa sinasabi ni Action Alex kanina, mga ka-action, na pwede namang turuan ng puso. Malay natin, sa susunod na buwan, Pero baka kasi bigla niyang sagutin dahil lang naawa siya. ang pangit naman nung ganun. Dito sa Love Notes Unlimited, mga ka-action, hindi po namin sinusuportahan yung Yung forced love. Love, yes. Baka mamaya kasi sinagot niya tapos naawa lang pala siya, di ba? Sinagot mo kasi Out of nasasayangan ka dun sa oras niya na 3 buwan. Natatakot ka na Oo, masaktan mo siya. Yes. Di Pero ba? ikaw din yung kawawa doon sa huli, Liza. Ikaw din yung kawawa doon. Kasi bakit mo patatagayin, tapos sasagutin mo, tapos hindi ka din lang magiging masaya sa huli, di ba? Ganun. Kaya ngayon pa lang, sabihin mo na, hindi yung hinihintay yung pang mag-4 na taon yan, 4 na buwan, 5 buwan, umabot pa ng 1 taon, tapos hindi mo naman pala gusto. Diba? So, parang pinahihirapan mo siya. Baka mamaya panliligaw niya sa'yo. Ang nasa isip niya, pag sinagot ako nito, diretsong kasal na. Oo, Ganun, di ba? Kasi Ready to settle na. mahaba yung panahong panliligaw na yan eh, di ba? Alam mo, may mga ka-action tayo or may mga nagsasabi sa akin na, ate, hindi naman po pinapahaba yung panliligaw. Hindi yung panliligaw yung pinapahaba dito. Sabing gano'n na parang pinapahaba daw dapat yung relasyon. Na kahit na sa sumaglit na panahon ka lang naniligawan, ang mahalaga daw doon, yung kung gaano magtatagal yung relasyon ninyo, kung ano yung gagawin nyo para mas magtagal yung relasyon ninyo. Well, my point naman yon, pero kanya-kanya tayo dyan eh. Kung gusto, may iba tayo mga ka-action na gusto ay mas mahaba yung panliligaw, na paghihirapan muna, Yes. lalong-lalo na sa mga traditional way of courting, na dapat mahaba, dapat matagal, dapat naghihirap, dapat nagsisibak ng kahoy, dapat nag-iigib. O, di ba? Pero kahit na nandito na tayo sa modern times, meron pa rin yan mga ka-action, yung mga manliligaw sa'yo na gagawin lahat para mapa-oo ka, mapa-oo yung family mo. Yes. Pero doon sa ating letter sender, make it clear. Make it clear doon sa manliligaw mo. Tama si Action Alex kanina, yung sinabi niya na sa kakaligaw-ligaw niya sa'yo, wala naman pala siyang pag-asa. Mapapala, oh. Oo, may naligawan na pala dapat siya. Diba? Baka naturuan niya yung puso niya na magmahal na ng iba, 'di ba? Doon sa span kung hindi mo na siya pinayagan doon sa unang buwan, di yung pangatlong buwan niya ngayon naghahanap na siya ng iba. Na paglalaanan niya nung oras niya, yung investment na yon kung saan diba? Kaya ikaw, Liza, ha? At sa mga katulad ni Liza, mga ka-action, huwag nating paasahin yung mga manliligaw natin. Kung wala naman pala talagang pag-asa at hindi mo nakikita yung future mo sa kanya, end it now. Stop na. Sabihin mo na ng harap-harapan para hindi naman masaktan yung lalaki na umaasa ng umaasa. Nako, pero Action Claire, ang oras natin. 2:00 in punto ng hapon. Hindi natin napansin dahil ayan, basta tungkol talaga sa pag-ibig yung pinag-uusapan at alam naming medyo itong mga ka-action natin yung mali. Talagang alam nyo na, laban kung laban. Diba? O, tara, doon. Biro lang. Saan ba? Okay, pero susunod na programa, Serbisyong Bayan, makakasama syempre. Si Action Joel Balolong at Action Freddy Fajardo. Opo, mga ka-action. Samantala, sa ating technical side, nakasama po natin, walang iba kundi si Action Conrad Alvarez. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Viole Valdez Ferrer. Ako naman po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Tumutok ho kayo sa programang Love Notes Unlimited dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay